Ang sarap pagmasdan ng bulkan. Ayan, palubog ang araw. Napakaganda. Andito kami sa dagat. Ayan. Kaya po at nagliligpit si Katrina ng basura. Mura na tayo. So ayan mga kapatak, at morning at ngayong umaga ay pupunta na tayo sa Kamsur. At salamat sa pamilya ni Kathleen at na-welcome tayo. Ayan mga kapatak. Nagkabanding kami ng tatay niya. Ayan. Counting shot na okay na. Ayan. Pintuan, ganun-ganun ganyan. So ayun, at maraming salamat sa kanila. $200. 30. 30 times Sa 10, 300. 600 na. Ayan. Wow. Ano po yan? Sarili nyo ano? Hindi. Sarili nyo? Bibili ko. Bibili mo rin? Ang hango mo lang? Ayun. Agil. Agil. Sa amin ko yung trabaho. Ikaw pa kukuha. Wag grabe. Grabe ba kano isipin mo, hango niya pero siya pa ang kukuha ng nyug doon sa may-ari, tapos cheese. Diba sa papatong lang siya ng 20 at ilalakad niya pa yung ito yun. Madali mo ba yung maubos pag nilalako niya? Kung minsan madali, kung minsan mga hanggang alas 9. Alas 9, pinakamatagal. Ganun. So, ayan, makakano din. Diba? May ganda yung laman. Oo nga, ang gaganda na eh. Mga bago pa. Tapos picture lang. Tayo pwedeng pasanin tayo, picture lang yung gawin. Pasanin mo tayo. Picture lang pala. Ayan po. At yun, paayusin mo dito. Ayusin mo yung mga ano dun, mga bago. Ayan. Eto, maganda. Kung sa kanila mga bago ko siya. Ano po yan, yung makapal yung buko niya? O Yung kami pa. sakto lang? Sakto lang. Malauhog. Wow. Diba? At inom tayo ng sabaw. May pambutas ka tayo. Maganda sa baw kasi nito eh. Ayan. May pambutas ka Kaya dyan. po ang aki mo. Amin. 6. Mga nakula na. Bakla. Ang bunso mo, pirang taon na. High school. High school na. Anong grade? Grade 10. Ilang taon mo na pagdidiboy mo? Kaya kasi mga ano yun, mga 15 years. 15 years. Sa 15 years, kumusta naman po yung pagdidiboy mo? Ayos na. Paano ka alam sa akin? Kung basta sa eskwela. Sa asawa ko, gusto ko kasi nagtatrabaho ng mga Iyo. Oh. Tara po, lagay po natin sa ano? Lagay natin sa likod. Bin, Uubusin tayo. ubusin mo yan tayo. Ubusin mo. Huwag ka mag-alala. Ubusin mo. Salamat sir, mga ano, malaman mo lang. Ikakarga lang sa sakyan. Huwag mo isa amin lagayan, Bin. Huwag kayo mag-alala. Oo. Yan po. Kakarga lang. Sasalansan lang. Dahil man yan naluwas ang sabaw kaya? Hindi. Abang nasa biyahe? Sir, galing siya. Bako, dyan man lang sa... May pambutas ka tayo. Inom tayo sa sabaw. Naiwan Baka matapon pa yun. Doon na lang. Ayun, doon. Baka kumatas. Saka baka nandito tayo sa ibang bakuran. Yan. Po, inaayos ni Melvin. Yan. Ayos tayo. Tulog na. Yan. Yan. Makakauwi ka tayo ng maaga tayo. Salamat sir. Ayan. Ayos. Hindi ka na mahirapan maglako. Oo. Hindi nasasakit ang balikat mo tayo ngayong araw. Sumasakit. Hindi ka na mahirapan si tatay sa paglako, mga kano. Pero dito sa lugar na to, gumagawi ka talaga dito. Oo. Yan. Araw-araw. Araw-araw. Hanggang ako dun sa ano, may kampo. Hanggang sa kampo.
Magkano po? 600, no? Ay mga kanil, bayaran natin si tatay ng 600. Ayan. Ito. Ayan, si tatay mga kanil, bayaran natin. At Saya. nagpasalamat nga siya kasi nagulat siya na sabi niya kanina, sabi ko tay, pwede bang buhatin mo na sandali para picture ako? Sabi niya, pero sir, bibili ka sir, sabi niya. Akala niya hindi ako bibili. Kasi ikakarga ko naman sa loob ng sakyan. Akala niya hindi ko uubusin. Ayan. So, araw mo ngayon tay. Today is araw mo. Ayan. Meron kang 1,000. Opo. Sa'yo yan. Huwag mong tupiin, tay. Huwag mo Kasi, tupiin ano, yan tay. bagong 1,000 Oo. yan. Wala ka tawag po siya. Wala akong barya eh. Sa'yo na po yan. Keep the change. Ikaw, tuloy ko kagabi, sir, kung gusto mo. Malayo po ako eh. Bulacan po. Bulacan, nandiyan yung mga ano, sa Bulacan. Sa inyo man. O, Marilao lang ako. Marilao. I-shoutout mo, kamustahin mo, tay, sa video. Marilao po ako. At dahil sa 15 years ka nang naglalako, hindi ko yung biro mga kanol. Minsan, inaabot siya ng ulan, inaabot ng tirik na araw, Kalintura. pagkakalintura, walang kasiguraduhan kung anong oras mauubos yung kanyang paninda. No? Minsan, maabot ng mga alas 10 sa pamaubos. Oo. Minsan, alas 10 na nauubos at minsan, uuwi siya na may tira pa yung kanyang paninda. Siyempre, kung malayo ang lalakaran, mangangalay, mapapagod, at minsan mababawasan pa yung kita niya pambili ng tubig, pambili ng tinapay or biskwit kasi magugutom siya, di ba? So kagaya ng sinabi ko po, araw mo ngayon. Talagang kupon ng 500. Paano na ako ng para ko sa gastusin ko sa ano, Mm. eskwela, sa pag-aral. Kasi pag halimbawa nga, tipo nag-ulo dito, bibigyan ko kami, bibigyan ko kayo kahit na anin, wala. Kasi salamat ko. Hindi ko masyado. Ayan po sabi ni tatay, kung sakali raw madaan kami dito or makita namin siya, bibigyan na lang daw niya ako uli ng 8 pirasong buko. So di ba, mga kanuli, no? Lupit. Ayan po, maaari na po kayong umuwi sa pamilya mo. Pwede kang bumili ng ulam, gusto mong bumili ng masarap-sarap, di ba? Bigas, mga O, bigas daw, bibili daw siya. 12 kilos. 12 kilos na bigas, ulam, di ba, para sa pamilya mo. So, deserve mo po, deserve mo yung, ayan, natsimpuhan ka namin. Ganyan po talaga ginagawa ko pag may minsan nadadaanan. Ayan, deserve mo po na ngayong araw na ito. Ayan. Ito po ang aking YouTube channel, kung gusto mo pong makita. I-search mo po sa YouTube. Ayan. Diba? God bless po sa'yo. Diba, mapalo yo. mo te? Ito po ang sticker. Kuya Noli Vlog. Ayun po. Dito po.